Wala na, ma'am. Okay, 39 seconds kayo nakababa. Start na yung first aid. Go. First aid. Start nyo na yung first aid nyo. Yung pag-first aid. Simulan nyo na. Kung may mga lagay na. Apply first aid sa mga injured person. Hanapin nyo kung injured yung mga kasama nyo. Check nyo. Head count. Four. Hindi ako may nakikita masaya habang nagpa-bandage. Last 1 minute and 30 seconds. Okay, punin na lahat ng injured person. Lagay niyo sila sa safe place kapag tapos na. O, isang grupo dito. Yung mga hindi injured, lipat sa kabilang side. Yung mga hindi injured sa kabila. Yung injured, dito lang. Katang injured lang saan? Okay, double check nyo yung mga kasama nyo. Baka injured yung mga yan. Ano yan? May nawawalang isa. Check nyo yan. Check nyo doon, baka may nagtatago. Pati Maricel. Sure. Okay, so, stop. Okay, stop nyo muna ito. Okay na. Sa taas. Meron dyan, pre, meron dyan. Meron pala sa likod. Sorry, sorry. Paano yung anin yan? Baka alam mo injured. Kayo ba niya? Ayun, ganyan. Steve, Steve. Sorry. Nandiyan yung boy. May humingi ng tulong. Ay, grabe. Pwede nyo gamitin yung SOS nyo, ah. Pwede nyo gamitin yung SOS nyo para makahingi kayo ng tulong. Pila, pila. Pwede gamitin yan. May rescue na ba? Binutan mo. Rescue. Oh, meron. Nakakalat niya sa baba. Ang dami dyan. Oh, may nagbiwisa sa taas. Bigyan nyo ng pansin. Ako, may napansin na ako. Last 8 minutes. Last 8 minutes.
I-check nyo siya. Sa taas, may nagwiwisel. Bigyan nyo ng pansin yung nagwiwisel sa taas. Nag-iingalo na yon. Tanong ko ka naman nangyari sa kanila. Ano po nangyari sa inyo? Pilayan mo ako sa balita. Ikaw po? Bagsakan po ko ng lamesa. Ba't wala pa nagbabandage sa inyo? Bandage po. Wala mo lagay sa akin. Wala, ganito lang. Sino mang walang injured? May injured ka pero wala kang ano. Kinuha ko. Kinuha. Anak natin siya. Wow, wow, wow. Wow, ang ganda ng acting ni Wakto. Patay na patay. Te, may injury sila pero wala pa silang aid. First aid. Ay, family nga pala. Tingnan mo kapamilya. Uy, ano yan? Rescuer, tingnan nyo ano nang ginawa niya dito. Pinicturean ko nga eh. Dami ko nang nakitang mali. May CPR. Huwag kalimutan ang CPR. Sabo lang kayo dyan. Sige. At yung nata-start ko. Clear na? Equal ba yung pagkakadivide sa Ma'am 12, tapos 11 yung isa. Oh my God! Wala mo nag-arrest dito. Yan. Huwag ka matulog siya, yawa ko. Oh my God! May ang ganda ng picture mo. Joy. Whistle! Gamitin ng whistle. Bakit na kunin niyo? Wala lang akong break. Ganda tayo. Ito pa rin ang break. Eh, tapos nga, Jade. Basic naman sabi mo. Dalawa, tatlo. Sa dulo yung isa. Asa kaya sinano? Baba. Injured. Sa taas ba yung tatlo? Tatlo sa taas. Ano ginawa? Meron pa dyan? Ala. 3 minutes left! 5 na lang kayo. Dito dalawa. Ano nangyari? Oh. Uwi ka na? Ma'am, di mayo napabayaan. Ano nangyari sa inyo? Sige, tayo mo sa nangyari. Ano pong nangyari sa inyo? Kumusta? Napali po yung motor ko dun sa pintuan namin. Agad-agad ka po bang na-rescue? Okay na kayo sa rescue. See you, rescuer.
Oh, meron pa doon dalawa sa likod. Ano ba ako nakikip ng bakal na upuan? Bakal na upuan nakikip. Last 1 minute. 1 minute. 1 minute! 1 minute! 1 minute! One minute! May malalang injury yung nasa taas ah! Iwan. Ikaw sa mga kayo dalawa. Sige. Last minute na! Oh! Asa na si Musa? Last na! Tapos na! Yung... Kamusta po, kuya? Ano po nangyari sa inyo? Okay, di kayo makapagsalita. Asan na yung ibang rescuer? Patay-patay na. Hindi yung kapag-urbay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, kulang pa ito ng ilan? Ma'am, hindi pa sila dalawa. Dalawa. Okay. Pure white, Dan. Pure white! 1, 9. Kulang pa kayo ng tatlo. Isa sa taas. Dalawa din sa... Oo nga, 11. May baby. Eh, di baby ma. Dito sila. So, asan na? Meron pa? Group 1, pakiclear nga kung meron pa. Meron ilan? Meron pa yung dalawa dun sa washing machine. Meron pa si Ulis. Sa washing machine, meron pa, dalawa. Meron pa. Okay, tuloy na tayo ng 3 minutes. Ma'am, tatlo na lang sila. Sayang. Kompleto na eh. Video. Dalawa. Oh, last two. Nasa na yung dalawa pa? Hintayin ni White. Dalawa pa. Saan? Saan part? Oo. Sa amin yun. Sa akin yun? Apat yung nandun na. Ang bilis eh. Nasaan si Joy? Si Joy, na-rescue na? Oh, na-rescue na. Na-rescue na? Wala na sa laundry. Wala na. Dalawa lang sila nasa laundry. Ma'am, ano nangyari sa inyo, ma'am? Agad-agad ba kayo na-rescue? Kami po hindi. Mamamatay na kami. Sorry. Stay alert na lang po. Kasi nanahimik tayo sa taas. Si Albert, sarap na. Okay, meron pa ba? Clear na doon? Umikip ka. Okay, so congratulations, Sergeant Alonson. Ayan,